Saudi, disyerto, mainit, at mga among mapanakit. Yan ang mga katagang maririnig mo sa iba. Ang tanong, nakapunta na ba sila? Oo, disyerto ito. Pero halos 70% siguro ng kalupaan ay buhangin. Pero yung natitira ay ang mga syudad na mayayabong ang ekonomiya. Oo, mainit. Talagang mainit pag summer. Pero pag winter, sobrang lamig din naman. Oo, may mga among mapanakit. Meron yan, pero hindi naman lahat ay ganyan. Marami akong kilala na ang mga amo ay sobrang bait. Kaya ka-OFW, ang ating nalalaman sa bansang Saudi ay hindi batayan para i-generalize natin ang pagkilala sa Saudi. Bagkus, ito ay parte lamang at hindi kabuuan.